sin paghijrah. Allahu a'lam bisawab. Dan dito at mga kataw tayo manguran amuin tugtugan tanyo in hadis panagnaan. Alhamdulillah atin niya tawfik sa Allah subhanahu wa ta'ala iba na kakausan tanyo at niya tatambus tanyo haruminin panagnaan hadis sampai nakawa tanyo ikabaindahan sinamin hadis ito. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang pangasunod niyo mga kataw tayo manguran. Barakallah. May barik fik. Mga pangasunod niyo. Ano niat kamu rin mapusok ta. Yan. Ano pangasunod? Matutod. Mahasil ba? Oo, natuan. Apa magniat kita mamahigo yun? Padas gano'n sila kita mamahigo. Magniat ka Oh, magniat na dyan kita rin na kita mamahigo. Pangaso mo magniat na dyan siya mamaygo hadas sa adira siya mamaygo na aynyat makataw tayo manguran wala si mampayin amuin maksud sawa mangkan sa innamal a'malu binniyat maksud na dito amuin kakahinang ada po magniat na sadya inya tuway mo makataw tayo manguran wala dan dito ato na hinang niya sabihin pa ngayon dan dito kayo sinsara in mag-adas ka mamaygo ko ito yan ada po magniat na dyan ka dita akad na rin dihay ni masambayang tapakpul Lawin sambayang tapakpul mga kataw tayo manguran tabi ada kuman di na tumunay sin sambayang amoy magruko magsujud sa imagine na sa mga kataw tayo manguran in amoy sambayang tapakpul biyayan but ang kikuanan ko natug kakibiyan sa alaw imagination niya to nagsambayang siya na niya tuno kumugdan na to di kumugdan mga kataw tayo manguran sa buhay iruon inang dan dito hadto ang kansin panagna na to innamal a'malu binniyat imaksud dan dito hadto amin kakahinang bunal tu aw nasadya sa niyat. Allahu a'lam bis-shawab. Yatma. Kaya sa kanya yan, to pare, alam junod ko yaon bos. Ya, meron ko na may ko sadya ko, meron ko ya kayo sadya mo biya. May mo yung routine niya, so meron ko ya nakaniyak biya. Subsi ko doon. Tapos kanang bayang ko, waktu kaya ko yan. Kanang bayang sa pamaduhod. Tapos, usmeto na ng bayang, ang pamugyatong tuman, sinalawang junog ko, meron ko nakaniyata mo, kayo ko na. Kayo mo madaturutin sa Alam ko nila mga kataw mga oran inya to, nasa na-explain ta niya to kain hanto biyayan. Ati niya biyak sinambuhok usog, amuin na mayho siya sin, payho, in maksud niya lit tabarrud, ati niya magpapresko sa dya siya. Wala siya nagnihat at niya mamaygo day nga hadas. Nain sa bayang niya, wayro niya to pahala mga kataw tayo mga oran, sa wala siya nakaniyat. Na sarang natudyan to siya amin magniyat. Ano ito siya? Kakunan siya tumamay kong balik. Nakalagyan siya mamaygo magbalik sa wala siya nakaniyat amuin mamaygo sin naigo hadas. In long sing kitab in maksud niya lit tabar mujarrad tabarrud. Ati niya magpapresko sa diya mga kataw tayo mga Quran. Biya na sinambuk naglimugum siya padakat biya dito siya nagpakuan. Pamusa to, aw nati hadas niya. Pag magsambayan niya, una natin pahala. Aw tumbasan kanya, wayrong tumbas. Sa wala siya nakakuha, dahil nga hadas. Allahu a'lam bis-shawab. Nabiyan mga kataw tayo manguran inlang usin amuin hadis panagnanini tungod sin niyat. Mapinig in amuin adat amuin rutin. Pero si pangasubuyat tayo mangud dahil amuin ibadat. Rutin ka magpaygo ka og kuambiyan na ren ito ato mapinig at tumang magniyat na kawet. Allahu a'lam bis-shawab. Sa Pangasuhan niya mga kataw tayo manguran. Ang sukam to? Kaya ako sabiya, wala akong sabiya ko namin, anuman mo. Kaya ka Muslim yung kuwan na katamatawarat ko. Hindi ko alaban yung ano, yung tamatawag magdarano siya kung mag-grade na dyan. Makuha ko yung mga malapay yun. Tapos mag-hits na ko mga sa iba kawayan mo hits raw niya, may mga alungan ko pa mga Bisaya. kati yung Bisaya. Pero yung peaceful kaya nga tamindungan niya. Unet, wadip kayo kumuhan. Na ipag-hijra mga kataw tayo manguran natin niya amo natin maksud at isi mag-hijra kaubiyan apabila in lugal yaon natin niya amuin aon ka mumulahan siwuda pag ginawaran mo pa family mo labi luwa na pag-agama mo na diya akan kayo sinsara mag-hijra kau pa lugal amuin kuan amin salamat inahli mo salamat ibara mo labi luwa na yung pag-agama mo
Firman sin Allah Ta'ala, wa ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. In amuin gumi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala maluag na paghijra kamo halaw niya. Nanya to artinya kiari kay mi to matukaw palungan singkuan sabdan dito to on kamumulahan at makataw temang nabiyahan. Biara sin amuin hula kuan fasik, amuin fasika. Amuin hula kuan artinya magmamaksiat din dunayan. Sumagawa, bang wayron na kabukaan mo, kamumulahan pag ginawabaran mo, na wayron na ito amuin, bisan ka udit namig din dunayan. Ada pun bang, bisan pa siya, wayron na amuin, bisan na siya amuin mga magmaksiat, pag usaw na kamumulahan, na diyari amuin, kagdakan kayo muin, maghijra kao. Yat matay mamun. Allahu a'lam as-sawab. Lumayan ka uyat ko biyan. Kasi tadi nga lang sa mga ulama sa lingkat-lingkat pagbulaan mo iban sin ahli mo amoy taka masjid. Sabab din doon na yan, imang anak mo daran sila makarungog sin adan. Mabiyak sa sila magsambahyang. Diyan mga katawag maghijra ka. Atum namin at yun, kayong sing kitab at yun, makaino-ino biyayaon, amuin in mga Muslim, mig na rin nga hula Muslim, pahula kafir maghijra. Na niya tutan tutut, piyang langan ibiyat mga katawag tayo manguran, langgal sa rin ibiyat ko. Misan Labang pa yan, maksud mag-usaha mga katawag tayo manguran. Minsan maksud mag-usaha lang. Minsan maksud mag-usaha, labi luwa na, in kababaihan mga katawag tayo manguran. Sabab yan na si mga hula USA yaon atau amuin mga hula kafir amun yat turan dito at mga kapit na pitnahan bang mayroon na mahram labi maraming marisla pa hula Muslim sin Saudi Arabia ayaw kita magpikil sin ba mga dollar ran dito hatto in taliunta in amuin pag-agamata masalamat in agamata bisan na sad kita amuin naka-earn nakausaha dollar bang amuin in amuin biya ikat yung paghijab tabihan, biya banlong tabihan. Naway roon na, in dollar yan, in yan, tub-tub dunya mga kataw tayo manguran. Pag-abot sin malakal maut, ikabin tara mga kataw tayo manguran. Allah wa'alam bisawab. Ang ba pangaso niyo? Alhamdulillah, malakutod in kalabyahan kapaidan sin apabila tanyo ni matalusin. Insyaallah talusong tanyo ni bitawfikillah ya azza wa jalla. Yan. Insyaallah. Panalilay katatuan. Nasilang. Alhamdulillah. Nasila. Mayroon na pangasuhan niyo. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ang busong Nanasap tanyo. kami mayari. Yung imakot na pa rin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وآخر دعوانا وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين